sa buhok ko. Soothing gel. So, yung aloe vera. So, 99.85% aloe vera siya. So, mabibili po siya guys sa mga Watsons, sa yan. Kasi usually kasi sa Watsons ko talaga siya binibili. So, yun. Maganda siya namin sa buhok. So, parang every time i-apply hello everyone, good morning, good day, or good afternoon, or good evening. So, welcome back to our channel. So, today gagawa tayo ng another vlog. So, ang vlog nito is tinatawag po natin na What's in my bag. So, what's in my bag kasi usually, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung ano ba talaga usually yung laman ng bag ko. So, ito yung bag na to is ginagamit ko siya every time na papasok ko ng office, every time na uwi ako dito sa Cavite, so every time na may mga pupuntahan ako, kasi malaki yung bag na to guys. So, parang spacious siya. So, marami siyang pwedeng ilagay sa loob. So, lahat ng mga stuff ko, so parang kasya-kasya siya lahat. So, kaya ito talaga yung ginagamit. Kasi yung bag na to guys is galing ko siya from DMCI Homes. Ito yung pag-giveaways nila noong December. Ito po yung nilagay ng mga groceries. So, at least, nagagamit namin siya. So, maganda naman siya eh. So, yung parang yung mga nausong bag din naman lately. So, ito siya. So, ngayon guys, without further ado, ipapakita ko na sa inyo yung laman ng bag ko. Ito yung What's in my bag. So, guys, of course, first, we have salamin. So, lagi akong may dalang salamin guys kasi lagi kasi akong alam nyo na, so lagi kung tinitingnan yung itsura ko sa mukha, so lagi ko siya ginagamit sa pag-retouch, so sa pag-makeup, so kaya dapat lagi akong may salamin. Then we have first, so unahin siguro ko na lang siguro yung mga nilagay ko sa buhok. So unang-una we have of course silk conditioners. Ito yung usually ginagamit ko sa buhok ko. So, mas okay ako sa silk kasi maliban na mabango siya. So, good for ano talaga siya for hair. So, maganda talaga siya conditioner. Then we have of course, so ginagamit ko rin siya sa buhok ko, soothing gel. So, yung aloe vera. So, 99.85% aloe vera siya. So, mabibili po siya guys sa mga Watsons, sa ayan. Kasi usually kasi sa Watsons ko talaga siya binibili. So, yun. Maganda siya namin sa buhok. So, parang every time i-apply mo siya sa buhok mo, maganda yung ano ng buhok mo. Parang ano siya, smooth. Tapos, hindi siya dry. So, then, ginagamit ko rin siya, in-apply ko rin po siya sa skin ko. So, maganda siyang pang moisturizer din. So, I recommend talaga aloe vera din para sa inyo. So, we have here also Johnson's baby oil. So, baby oil din ginagamit ko siya. Kasi minsan, feeling ko pag dry na yung buhok ko, buwagha ko. So, kailangan ko siyang lagyan ng oil para maging wet look. Siya. So, para hindi siya buhag-hag. So, para madali siyang suklayin. So, ito rin. Meron akong laging dry sa bag. First, so, okay na tayo sa buhok. So, we have skin. We have skin white. Lotion naman. So, ginagamit ko siya moisturize. Kasi, what I like on skin white kasi, feeling ko madali na akong pumuti dito. Tapos, mabango siya. At hindi siya masyadong sticky pag in-apply mo siya sa balat mo. So, maganda for me talaga yung skin white. Kasi, lagi kong binibili is yung white and lotion. We have also deodorant, so Dove. So, deodorant then, lagi akong may deodorant sa bag kasi yun para lagi tayong on the go. So, minsan kasi umiiwasan yung pagpapawisan tayo palagi na sobra. So, yun. Kaya, minsan na ngamoy na tayo ng tayo. So, usually, I always leave deodorant on my bag. Of course, we have facial tissue. So, ito yung lang kong ginagamit. Kasi minsan naiiwasan ko siya. Kung bagay na kalimutan ko magdala ng panyo. So, kaya kahit
wala akong panyo minsan, so okay na sa akin basta may facial tissue lang kasi pwede mo siyang pang pawis na, pang punis ng pawis, foundation, so pag wali ka na, so good, maganda siya facial tissue. So usually yung ginagamit ko siya, usually hindi ko unscented. Ayan. Hindi ako nagwa-wipes, wet wipes kasi pag inano ko, pag in-apply ko siya, pero feeling ko lalong umuay din yung mukha ko, kaya mas prefer ko siyang dry. Then we have, of course, payong. So we have umbrella here. Ginagamit na natin siya palagi, or ginadala natin siya palagi kasi alam mo naman, pabago-bago yung panahon. So lagi umuulan, uminit, kaya lately naman last week lang, so nagkasakit ako. So siguro sa pabago-bago ng panahon. So nagka-headache ako for 3 to 4 days. Then, inubo ako sipon. So, until now nga guys, sinisipon pa rin ako dahil doon. So, kaya lagi akong nagdadala talaga ng payong. Siyempre, pang-guard ko sa init at ulan. First, pabango. So, lagi na tayong may pabango sa bag. Maliban doon, so, pabango ulit yung cologne kasi mas okay sa akin yung cologne minsan kasi feeling ko pang ano lang, pang natural or pang baby lang. So parang yung amoy parang natural lang. Ay, so, marami akong supply sa bag kasi minsan guys, hindi ko may iwasan na mawala ko yung supply kasi kailangan gusto minsan sa bukid. So pero kahit minsan hindi naman ako nagsusupply kasi alam nyo naman maganda na yung hair natin, so kahit supply, kahit kamayin mo lang, so okay na. Pero lagi talaga ako nagbabago ng supply at yun, para dahil lang di pa lagi para at least maganda at presentable pa rin yung hair natin. Of course, we have salamin. So we have salamin here. So lagi ko siyang ginagamit. Actually, hindi ko naman siya masyadong ginagamit. Bihira lang din kasi ginagamit ko lang siya usually pag may mga meetings, may mga seminars, conference. Kasi pagdating kasi sa PowerPoint presentation, hindi ko siya mababasa kasi medyo blurred na talaga. So usually bring here, I already bring it there, so at least basta ko yung mga words. Pero hindi ko naman siya ginagamit sa office pagdating sa mga computer works kasi feeling ko pag tumagal kasi yung salamin sa akin, sa mata ko, feeling ko mabilis ako ma-stress. Then one thing pala, ginagamit ko rin siya pag nag-commute ako. So kailangan ko siya para at least nabasa ko yung signboard sa jeep, bus, or van. Kasi para at least tama yung sinasakyan natin. Kasi hirap na kasi guys. Kasi parang pag-ibig din din yan pag napunta ka sa maling tao. Of course, we have here is headset. So yung headset kasi ginagamit ko siya palagi pag nanonood ako ng movies, series kasi hindi naman ako manood ng mga series with YouTube. So kaya I always bring headset. So guys, we have here also meron tayong pouch. So, sa pouch na to, usually dito ko siya nilagay yung mga foundation, mga concealers ko. So, tingnan natin. So, we have cream. Ito yung sunblock. Naman na ito. So, we have also, guys, compact powder from BYS. Kung kung makikita niyo. Basta ito, guys, ito. Pero yung ginagamit ko siya pang-apply minsan pag pumapasok ng office. So, actually, meron pa din akong isa, yung mineral from Showil. Kasi kung hindi ko siya nadala, so parang naiwan ko siya sa office ng Friday kasi parang nagmamadali kasi akong mawin. So, naiwan ko siya. So, ngayon ito lang po muna yung naman. And we have, of course, cream foundation from BYS din. So, mabibili naman siya guys sa mga Watsons, SM stores. So, ayan, BYS. First, yun lang. Ito na yung laman niya. And of course, we have another pouch. So, laman naman nito is cream
yun, yung mga sunblock din. Tapos, placenta kiliums. Yun. Nilagay ko siya guys sa mukha ko paggabi. So, to make us moisturize palagi din. Kasi, nung lately, nagkaroon po ako ng chicken pox or yung buluton. So, nagkaroon ng scars ng mukha ko. So, nagka-erase all of that on my face, my body, kaya magkakaroon. First, we have pouch ulit. So, ito naman yung pouch na to. Usually, yung laman nito is mga cards. So, we have ATM cards. Ito yung ATM namin sa office. To the S2S, we have custom advantage cards. So, credit cards from Citibank. Sorry, from China Bank. So, we have here also credit card from Citibank. So, I'm planning to close all of this guys, all my credit cards kasi kasi ako nakakaipon eh. So, every time I go to the mall, so, hindi ko maiiwasan na syempre bumili, so mag-purchase ng mga stuff. So, lagi akong nag-swipe sa credit card ko, kaya pagdating ng sahod o katapusan, 30, then walang natitira sa sahod kasi usually, doon na siya napupunta sa mga credit cards na babayaran ko. So, yes, pag nagbayad ka naman for the late. Pag nag-late kang, di ba pag late kang magbabayad, so laging malaki yung late charge nila kasi may mga finance charge. So, yung mga late charges kasi may mga pinapagong series with you. Nalilugi ako na yun. So, hindi naman tayo mayaman para on time tayo magbayad. So, yeah, we have also need. So far, ID din to. So, usually, naman. So, we have mga IDs din. So far, ito kasi yung naman nito, mga resibo, mga receipts. So, yun. Ito yung naman ang pouch ko. So, actually guys, yung sa credit cards naman, hindi naman kayo dinidiscourage na kumuha kasi usually naman, yung mga advantages naman kasi yung credit cards. Kasi pag wala ka talagang cash minsan, pag wala kang on-hand na pera, so, pwede mo siyang gamitin. Pwede mo siyang gamitin from groceries, pwede ng medicines. So, depende naman sa application mo o ipaggamit mo ng credit card. So, siguro kanya naman tayo on how to use it. So, far ito yung laman niya sa loob. So, wala na siyang laman. So, yung next naman guys, meron pa tayo sa gilid dito. Ito. So, tingnan natin. Ito. Yan. So, we have of course, cotton buds. So, I use it when I'm, para linisan yung tenga ko. And of course, yung nose. So, ito yung ginagamit ko minsan. Cotton buds. And we have mga goma. Ito naman yung ginagamit ko guys. Or nilagay ko sa ngipin ko sa braces ko. Ito yung bigay ng dentist ko para for my adjustment ng ngipin ko. So, need ko siyang ipasok kasi lumalabas kasi yung mga ngipin ko at hindi siya pantay-pantay. So, I usually should do that to me para usually nilagay siya dito sa taas, baba, para pumasok ko yung ngipin. We have of course ID. So, company ID. So, meron na tayong company ID. So, ginagamit na natin siya sa office para at least, ayan, makapasok tayo. Of course, we have here, watch. So, watch from Timex. So, ayan. Of course, we have condom. So, condom na to. Actually, yung condom, hindi ko naman siya ginagamit. Ginagamit ko na siya as props, of course. Sabihin na kasi kung may condom ka. Paswerte din. Kasi na naman ako gamitin na alcohol. Yun. So, yun. Actually, bigay pa ito nung yung pumunta kami ng GDS dun sa Fierce sa bar. Ito yung mapag-giveaways nila. So, that's why I have it here. So, actually, hindi naman talaga siya nila. So, we have here also, we have coin purse. Actually, hindi talaga ako nag-coin purse kasi last time nag-experience ako na nag-wallet ako. So, ninanakawan ako guys na bag. Hindi ko alam na nakuha na pala yung wallet ko kasi medyo bulky siya, medyo malaki. Siguro nakita naman ka na ako dun sa jeep na may kinuha ako sa bag ko. So, hindi ko na malayan nakuha na pala yung hindi ko alam kung paano yun nakuha kasi maraming tao, 60 ka ng time na yun. So, nang binuksan ko yung bag ko, wala na naman yung wallet ko. Kaya, hindi talaga ako nag-wallet. So, usually, I prefer to use ng coin purse. At least, like ko siyang nahawakan at like ko siyang nag-attach. At least, like ko siyang may nilagay sa bulsa ko.
pag ganito. Then we have also guys medicines here. So medicine, so lagi akong may baon ng medicines kasi parang last week is nagkasakit ako kasi yun nga dahil sa panahon. So pabago-bago yung panahon, so marami akong medicines ngayon, gamot sa sipon, upo, at saka lagnat. Kaya guys, pagkapos sa inyo, kung lumabas kayo ng bahay, dapat lagyan mo din ang payong, hindi kayo sombrero. At least hindi po kayo basta ng ulan at kayo na dahil mailinitan masyado. So, parang iwasan na rin magkakasal. So, yun guys, so far, yun lang po yung laman ng bag natin. So, sana nag-enjoy kayo. So, sana may mga nakuha kayong tips din sa akin, mga ideas. So, ayan, sana nag-enjoy kayo sa pag-vlog na ito. So, sana lagi nyo akong support. So, sana guys, keep watching on my vlogs. So, hindi lang sa vlog na ito, sana sa mga future vlogs guys. Lagi nyo din ako support. So, sana ako nag-enjoy kayo. Huwag nyo kalimutan like, subscribe, at i-click yung bell notification dyan sa my YouTube channel niya. So, guys, sana lagi akong support. So, maraming salamat sa panonood. So, see you guys on my next vlog.